na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto, Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Magandang gabi po sa ating lahat. Simulan na natin ang actual draw for SL roll number 2502. Pagkasinan, let's play Small Town Lottery! Winning number is the number 22. Number 22 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero.
8:45 p.m. to today are the numbers 22 and 15 in exact order. The numbers 22 and 15 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Dito lang po nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento na nagsasabing PCSO, hindi umurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for 8:45 p.m. for today. Numbers 22 and 15 in exact order. Numbers 22 and 15 in exact order. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon ka